lumpiang hubad, pero yung serving niya parang tacos, naging crispy yung shell niya na ganito. Of course, you can always eat it with a spoon and fork, pero try lang natin siyang kainin ng parang tacos. Mukhang mapapatake out ako nito. Sarap. Gusto ni mama to. Another karinderya episode na naman tayo guys, pero this time yung restaurant quality kasi daw nagki-cater sila. Tapos mini-maintain talaga nila yung quality ng lutong bahay, lutong Kapampangan, pero affordable yung prices. Nandito tayo sa Barangay Maimpis ng San Fernando, Pampanga at we're going to visit Doña Arcelis Pasalubong Center. Tara! Ito yung page nila and location along the highway lang yan kaya madaling hanapin. At dito makakabili kayo ng iba't ibang delicacies and pasalubong mula sa iba't ibang local vendors. So perfect yan pang regalo, lalo na kung may kasama kayong mga OFW, matutuwa kayong mamili dito. And since located nga siya right in front of a hospital, meron din siya ng mga basic needs and essentials tulad ng toiletries, basic grocery items, towels, underwear at iba pa. So para na rin siyang convenience store. First time ko ditong nakakita ng karinderya na nagsaserve ng pagkain ginagamitan ng gulgol. It's like an herb, spice that Kapampangans use. At saka alam mo na old-fashioned ang pagluluto nila pag gumagamit sila ng gulgol. Kasi nowadays nakikita mo na lang yan sa mga baryo, sa mga piyestang makaluma, ganun. Ito yung takeout nila. Very neat yung packaging. And this is around 110, 115 pesos only. Perfect sa mga company outing, mga ganyan. Nasa Grab Food din sila. On a daily basis daw, meron silang at least 12 na ulam. Iba-iba yung menu nila everyday. Pero ang hindi nawawala, dahil palaging hinahanap ng mga tao, ay asadong matwa. Eto, kilayin. Grabe, hindi pa ako nakaka-move on dun sa lumpia. Ang sarap. Gusto kong ubusin, kaso meron pa tayo ibang mga titikman. Kinamatisan na baka. Para kang kumakain ng bulalo na kinamatisan. Broth is very beefy. Dito na lang tayo kumain palagi. Gusto ni Papa dito. Palagi ako nakaka-receive ng comment na ano daw ang kilayin sa mga non-Kapampangan. So para itong adobong puti na merong lamang loob. May atay, may baga. May saktong asim from the suka. Sakto yung alat. The best in kilayin. Orderin nyo to dito. Pusit in olive oil. So, ang secret daw nila dito, sa tuwing magse-sale ang Landers SNR, lahat ng may sale, namamakyaw daw sila ng olive oil. So, pwede itong ipares sa yung crostini, toasted bread. Social yung lasa niya. Para siyang Spanish tapas. Asadong matwa. Tingnan nyo yan. Sabaw pa lang, ulam na. It's very thick. Hindi tinipid sa sangkap. Hindi mo to pwedeng kainin ng walang rice. Ito yung version nila ng sisig. Ayan, walang mayo, walang rino, walang toyo. Very plain and simple na salt, pepper, calamansi, at saka atay. Wala kang mga instant na pampalasa, just plain home cooking. Meron ding kare-karing pork. Yun lang katerno niyang bagoong. For me, medyo maalat yung bagoong. Pero itong kare-kare mismo, girl, hindi tinipid yung sarsa niya, grabe. There's also rellenong bangus. Gusto niyo ba dito suka or ketchup? Ako gusto ko dyan, ketchup. So, meron ding lechong kawale with sauce. Ito naman yung kanilang kaldereta. Hindi rin daw sila gumagamit dyan ng cheese. Ayan, napakalambot as you can see. Meron siyang konting-konting anghang lang. Girl! Timpla talaga natin to. Ito naman ang ribs. Medyo sweet. Very savory, konting anghang. There's chicken galantina, and then ito yung kanyang white sauce. This is garlic mayo. Sana pwede itong bilhin ng frozen, ganun. Tapos yung pwede mo na lang lutuin sa bahay. Ginataang kamansi. Ang gamit nila dito ay maliliit na hipon. Since mahilig ako sa maanghang, gusto ko pa dito mas maanghang pa. Savory and a little bit salty. Hindi siya yung tipo ng gata na matamis. Meron silang mga merienda tulad itong maruya, banana cue, tsaka turon, buko juice at tsaka melon. So very street food yung feels, ang sarap. Meron kaming kasabay na babae kanina doon. Isang sabi niya, araw-araw daw pumupunta siya dito para lang sa lumpiang gulay. Dessert natin, itong saging na sabaw with sago. Tapos pinalagyan natin ng ice. Ang grand finale natin ay itong sampelot or sinantan. Ayan, kita nyo, hindi siya nagbubuo-buo kasi walang harina yan. Gata lang talaga. It's so good. I like this.